naman sa Super K Kids! Ang episode na ito ay ginawa at dinisenyo para sa iyo. Ito ay naglalaman ng mga pagsasanay para magamit ang pangalan at maiugnay ang pinanood sa sariling karanasan. Ikaw ay inaasahang una, gamitin ang pangalan sa pagsasalaysay tungkol sa tao, lugar, at bagay sa paligid. Ikalawa, iugnay ang binasa sa sariling karanasan. Tingnan ang bawat larawan. Isulat sa patlang kung ito ay ngalan ng tao, lugar o bagay. Simulan na natin. Una, at ang sagot ay tama, bagay. Pangalawa, at ang sagot ay mahusay, lugar. Pangatlo, sagot, tama, tao. Pang-apat, sagot, magaling, bagay. Pang-lima, at ang sagot ay tama, tao. Palakpakan ang mga sarili sa mga tamang sagot. Ang mga pangalan ay mahalaga sa ating pang-araw-araw na buhay. Ang mga ito ay naririyan lamang sa ating paligid. Sa mga ito umiikot ang ating usapan. Sino ang nasa tabi mo? Ano-ano ang mga nakikita mo? Ano ang ginagawa mo? Ang kasagutan sa mga iyan ay tumutukoy sa pangalan na nagsasalaysay tungkol sa tao, lugar, at bagay sa paligid. Samantala, lalo mong maiintindihan ang iyong pinanood kung ito ay naaayon sa sarili mong karanasan. Tayo nang magsanay. Sagutin ang mga sumusunod. Isulat sa patlang ang tinutukoy ng bawat pangungusap. Pumili ng sagot sa loob ng kahon. Una, isinilang ako ng akin sa mundong ibabaw. Pangalawa, kay gandang tingnan ng mga sa hardin. Pangatlo, pumili ka ng suka at toyo sa pang-apat. Umiyak ang sa duyan dahil gutom na. At pang-lima, Christina, dalhin mo ang iyong at parang uulan. Ganito ba ang inyong mga sagot? Nanay? Halaman? Tindahan? Sanggol? Payong? Naku! Napakahusay niyo mga bata! Atin nang simulan ang tula na may pinabagatang Diyos na makapangyarihan na sinulat ni Lourdes S. Torres. Ito ay may kinalaman sa ating mahal na Panginoon. Diyos na makapangyarihan ni Lourdes S. Torres. Kay bait ng Diyos at tayo'y binigyan ng ama at ina, kapatid, kaibigan, gayon din ng bahay na ating matirhan. Tubig at pagkain, panglaman ng tiyan. Nariyan din ang araw na nasa kalangitan, ang mga bituin kasama ang buwan. Sa asul na dagat, isda'y mamamasdan.
Tigret Leon naman, nasa kagubatan. Salamat po, O Diyos, sa lahat ng iyan. Tunay na kayo ay makapangyarihan. Kaya't bilang tugon sa iyong kabutihan, ang lahat ng ito ay pangangalagaan. Nagustuhan niyo ba ang tula? Mainam! Sagutin ninyo ngayon ang aking mga tanong. Una, ano ang pamagat ng tula? Pangalawa, ano ang pinag-uusapan sa tula? Pangatlo, paano mo pahahalagahan ang mga likha ng Diyos? Ganito ba ang inyong mga sagot? Una, Diyos na makapangyarihan. Pangalawa, kapatid, kaibigan, ama, kalangitan, kagubatan, dagat, pagkain, bituin, tubig, araw. Pangatlo, narito ang posibleng sagot. Responsableng paggamit ng mga ipinagkaloob ng Diyos. Magaling mga bata! Nasagutan nyo ang unang pagsasanay. Ang mga ito ay tinatawag na pangalan. Ng ngalan ng tao, lugar at bagay. Susunod na ang segment 2. Batang Kapampangan Supergang! Batang Kapampangan Supergang! Ngayon naman ay heto ang isang dialogo. May kaugnayan din ito sa inyo dahil isa ka ring kasapi na mag-anak. Panoorin nyo ito. Tuwing Sabado sa aming bahay ni Lourdes S. Torres. Ako si Carla. Tuwing Sabado ay nagtutulungan ang aming mag-anak sa mga gawaing bahay upang maging magaan ang mga ito. Narito ang gawain ng bawat isa sa amin. Ako ang nagkukumpuni ng mga sirang kagamitan. Ginagawa ko ang mga ito sa labas ng bahay. Ako ang nagluluto ng pagkain ng pamilya. Ginagawa ko ito doon sa aming kusina. Ako ang nagkukuskus gamit ang basahan. Ginagawa ko ito sa sala at silid tulugan. Ako ang nag-aalaga ng mga halaman. Ginagawa ko ito sa aming bakuran. Ako ang tagabili ng mga gamit na kailangan. Ginagawa ko ito sa katabing tindahan. Naunawaan ba ninyo ang natunghayang dialogo? Magaling! Ngayon naman, sagutin ninyo ang aking mga tanong. Una, tungkol saan ang dialogo? Ganito ba ang inyong naging sagot? Magaling! Ikalawa, ikaw, ano-anong mga gawaing bahay ang ginagawa mo araw-araw? Ito ba ang naging sagot? Mahusay! Tunghayan ang susunod
na segment dito lang sa Super K Kids. Batang Kapampangan Super K. Batang Kapampangan Super K. Masaya ka ba tuwing sasapit ang iyong kaarawan? Ano-anong paghahanda ang ginagawa mo? Maghanda na dahil panunuorin natin ang isa pang usapan na may pinamagatang Kaarawan ni Remuel na isinulat ni Lourdes S. Torres. Arawan ni Remuel ni Lourdes S. Torres. Oh, tara na anak! Magbihis ka na ng bago mong damit at tayo ay pupunta na sa simbahan. Kinahapunan ay handa na ang lahat sa pagdiriwang ng ikapitong kaarawan ni Remuel na ginanap sa isang fast food sa bayan. Masaya ka ba anak sa inahanda naming pagdiriwang para sa'yo? O ayan, may spaghetti, pritong manok, ice cream at iba pa. Masayang masaya po ako, Inay. Salamat po sa inyong pagmamahal. Alam mo anak, gagawin namin ng nanay mo ang lahat ng ikaliligaya mo. Mahal na mahal ko po kayo, Inay at Itay. Sa inyong lahat, maraming salamat sa pagdalo sa kaarawan ng aking anak. Kumain kayong mabuti at magsaya. Salamat sa inyong lahat. Tayo na magsayawan, kantahan, laro. Umuwing masaya ang mag-anak, dala ang mga regalong natanggap ni Remuel, kagaya ng laruan, damit at iba pa. Marahil ay nagandahan ka sa usapang ating pinanood. Tingnan ko ngayon kung nauunawaan mo ito. Sagutin ang mga sumusunod na tanong. Una, sino ang nagdiwang ng kaarawan? At ang sagot ay, ang nagdiwang ng kaarawan ay si Remuel. Nakuha mo ba? Magaling! Pangalawa, saan ipinagdiwang ang kanyang kaarawan? At ang sagot ay, ipinagdiwang ang kanyang kaarawan sa isang fast food sa bayan. Pangatlo, ano-anong regalo ang kanyang natanggap? Sagot, ang kanyang mga natanggap na regalo ay damit, laruan, at iba pa. Pang-apat, paano ipinakita ng mga magulang ni Remuel ang pagmamahal sa kanya? Sagot, naghanda sila sa kanyang kaarawan. Tama ba ang inyong mga sagot? Kaya, mahusay mga bata at nasagutan ninyo ng maayos ang mga tanong. Dumako na tayo sa segment 4. Isang anunsyo naman ang inyong pakikinggan. Sana'y makatulong ito sa inyo upang maging ligtas sa sakit ng COVID-19. Maghanda na sa pagsagot sa mga tanong na iuugnay mo sa sariling karanasan. Nag-anunsyo si Kapitan Eman Sanchez sa kanyang mga kabarangay tungkol sa patimpalak na may kaugnayan sa kaligtasan ng lahat dahil sa kumakalat na sakit. Mga minamahal kong kabarangay, magbibigay ako ng tig-isang sakong bigas buwan-buwan sa mga mag-anak na sumusunod sa protocol upang makaligtas sa COVID-19. Narito ang mga dapat gawin upang manalo. Una, laging magtakip ng face mask, panyo, o anumang patakip sa muka kung may bibilhin sa tindahan, palengke o botika. Pangalawa, manatili sa loob ng bahay kung walang importanteng gagawin sa labas. Pangatlo,
Iwasang makisalamuha kahit sa kapitbahay, kaibigan o kaklase. Pang-apat, maghugas ng kamay gamit ang tubig at sabon. Pang-lima, laging magdala ng alkohol. At panghuli, uminom ng vitamin C at kumain ng prutas at gulay. Kapag kayo ay masunurin, hindi na kayo gugutumin. Makaliligtas pa kayo sa COVID-19. Paalala ng mabait at masipag na kapitan. Nasihan ba kayo sa anunsyo? Ngayon, sagutin ninyo ang mga tanong na lalabas sa inyong mga screen. Una, sino ang nag-anunsyo? Pangalawa, tungkol saan ang kanyang anunsyo? Pangatlo, ano ang dapat gawin upang maging malusog at ligtas? Tingnan ninyo ngayon kung tama ang inyong mga kasagutan. Una, nag-anunsyo si Kapitan Eman Sanchez. Pangalawa, magbibigay ng tig-isang sakong bigas buwan-buwan sa mga mag-anak na sumusunod sa mga protocol upang makaligtas sa COVID-19. Pangatlo, manatili sa loob ng bahay kung walang importanteng gagawin sa labas. Iwasang makisalamuha kahit sa kapitbahay, kaibigan o kaklase. Maghugas ng kamay gamit ang tubig at sabon. Laging magdala ng alkohol. Uminom ng vitamin C at kumain ng prutas at gulay. Narito pa ang isang tugma na may kaugnayan naman sa ating inang kalikasan. Alam ko interesado kayo tungkol dito. Saksihan natin at panoorin. Ang ating inang mundo ni Lourdes S. Torres. Kung makakapagsalita lamang ang ating inang mundo dahil sa kalagayan nito ngayon, marahil ito ang maririnig sa mga bumubuo nito. Punong-puno na ako ng mga usok dahil sa driver na minamaneho'y bulok. Nawawalan na ako ng mga halamang berde, saka naibenta na rin ng mga negosyante. Malapit na akong mawalan ng mga puno. Kagagawa nito ng mga illegal na minero. Sa akin dumadaloy ang mga basura na galing sa mga trabahador sa pabrika. Dikit-dikit na ang maraming establishmento. Sobrang dami na ng mga mamamayan dito. Sana'y matigil na ang maling gawain. Mahal na inang mundo ay dapat sagipin. Nagustuhan niyo ba? Ating sagutin ang mga sumusunod na tanong. Una, ano ang pamagat ng tugma? Pangalawa, alin-alin ang mga parte nito na nabanggit at ano ang nangyari sa mga ito? Pangatlo, ikaw, ano ang nararamdaman mo sa mga nangyayaring ito? Katulad ba ng nasa screen ang iyong mga sagot? Una, ang ating inang mundo. Pangalawa, himpapawid, puno ng usok. Kabukiran, nawalan ng halamang berde. Kabundukan, malapit na mawalan ng puno. Karagatan, dumadaloy ang mga basura. Kabayanan, maraming establishmento. Pangatlo, malungkot. Napakagaling naman ng mga sagot. Mayroon pa akong ipapasagot sa inyo na alam kong kayang-kaya nyo. Isulat ang tama
kung wasto ang pangangalaga ng kalikasan. At mali naman kung hindi. Una, huwag itapon sa ilog ang mga patay na hayop. Pangalawa, sunugin ang mga basura upang kaagad maubos. Pangatlo, maglaan ng isang basurahan para sa lahat ng uri ng basura. Pang-apat, gawin kapaki-pakinabang ang mga recycled materials tulad ng plastic, bote, gulong at iba pa. Pang-lima, pagsamasamahin ang mga nabubulok na bagay upang gawing pataba sa lupa. Tingnan ang screen. Tama ba ang inyong mga sagot? Una, tama. Pangalawa, mali. Pangatlo, tama. Pang-apat, tama. Pang-lima, tama. Nakakatuwa na naging makabuluhan ang episode natin ngayon. Mas madali na nating maintindihan ang paggamit ng pangalan sa pagsasalaysay at pag-uugnay ng pinanood sa sariling karanasan. Huwag nating kalimutan ang mga natutunan sa bawat segment na ating nasaksihan. Tandaan, ang pangalan ay nagsasalaysay tungkol sa tao, lugar, at bagay sa paligid natin, lalo na sa sarili nating karanasan. Maraming salamat sa lahat ng ating viewers, sa mga magulang at masisipag na estudyante. Salamat po sa pagtangkilik ninyo sa bawat episode na aming pinagaganda para lamang sa inyo. Ito po si Teacher Lisa. Magkita-kita po tayong muli dito lang sa Super K Kids!